Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuhan pasawa kamu hasil faktabil luhul haadlaw samayang kardu Jumat. Law sin kaiwanan magkamu kami faktabil luhul samayang Jumat naglabi puno insan bahayang namu. Bang isap kami di faktabil luhul long nila kulang insan bahayang namu. Puno tuhud in kasabunaran niya Tuhan. In tabil luhul bangamuin apabila insan bahayang mo yan sah na siya, nasah na yung pagjumaat mo, di na siya kalakihan tabilan paluhul. Di na siya kalakihan tabilan paluhul. Ang nainiin Ahmad Shafi'i, apabila insan bahayang mo jumaat nasah na siya, nasah na, ay bimana complete na siya mga syurut, mga rukun niya, na di na siya kalakihan tabilan luhul. Adapun bangsa utama wala siya nasa kulangi mga syarat niya, kulangi syarat niya. Sa pantun, example, in imam bukod siya madhab Syafi'i. Sakali kaulun madhab niya amuin Hanafi. Hamadhab Hanafi apabila magdagpak din paisip usog iwang babae amuin bukod siya mahram halal kawinan. Ini bang hamadhab Hanafi di mabatal. Sumakawa hamadhab mo ikaw Syafi'i batal. Sakali kita mo in imam yaun asum yung marapat tumagsambahan Jumaat, magkhutba siya, magkhutba. Kita mo iulinan din asawan niya, nagbakit pa nila. Ay bimana hapang ating mo, hapang adjing mo, para kayo mo, in imam yaon, batal, waktu karihilang nasihat in mga tao. Amin ilang iali makasuyuti rahmatullah alayhi. Apabila kau nakasambahan hambog luwaliyo, wala pamyabot pagkapatan tao nagsambahan sila Jumaat. Sekali pag kita mo, anak kulang dengan kapatan. Apabila iniyagad mo, pandapat amin makusog ay di maana di masahan Jumaat. Mga di ko may magad eh. Lagaw di pagjumatan. Dabang sopa mamiyagad ko kapan dapat amin manjari ayaw sadya kumulang dengan upat. Sumambayan ka. Na apabila yung tao doon siya pagsambahayan niyo, nagduwarwa siya. Nagduwa puno ba ini masalah tawadi sabab khilaf in mga ulama law sikay man ang ulama sarang kaapatan tag isa tuod di masabang ulam law sikay man ang ulama manjali sa ako ni Imam Shafi'i daw ko nagduwa manjali kaymo supaya malawa yung pagduwa mo sumambahayang kau zuhur sumagawa yung pagsambayang zuhur ko siya istima ay pag ginamo si tapil luhur ko sumambahayang siya ko bagi pangasuho uno dia akan pasinsara uno nakafardu atawa sunnah magsambahayang zuhur umus magsambahayang Jumaat wala una dia akan apabila isambahayang Jumaat yung sahna di na kau kalalihan magsambahayang zuhur nabi ayaw matawid ang jato din sin nakauna pa wallahu alam mangunuin history niya bang dialiin sumakawa daw silang bukalim ayaw na kita magmatuyo lumang kanila. Ayaw isab kita imian wajib inhinang nila. Sabab in kamaunuhan masabiyayaun di na sila magpagasambahayan 5 waktu. Di na magpagasambahayan 5 waktu. Kamaunuhan di na magpagasambahayan 5 waktu. Hamadhab Shafi'i in pagkada, pagbayad sin sambahayang, magkada ba? Magkawami mo yung nasambahayang 5 bay, sambahayang mubiyaw, wala siya syarat sarang ko magniyat kada. Wala nakalamod hasyarat sarang takanyat kada. Ay di maana, apabila kau nakasambahayang na, siyang bahayang mo, takanyat kau kada iman wailun, mamilan siya kada.
Sa ikalong sin kitab Fiqh, aw ng buhok tao, si mambahayang siya, si sambahayang subuh, hawayun pen waktu niya. Nasambahayang niya yaon halong sing kauhaan tahun. Kauhaan tahun. Sehingga, nahingan siya pangasugpo, si kauhaan tahun ang paniya, kaingatan sing, way patuloy simunin waktu subuh, nagsambahayang niya sa subuh. Ay di mana, di masahin sambahayang niya. Sebab syarat si sambahyang sarang sumunin waktu sambahyang. Magsambahyang kau zuhur ay zuhur di masa. Neng pangasuko pilahin gantiannya. Sa wala na sa. Wala ito na sa. Wala na sa. Pilahin gantiannya. In jawabannya langsung kita fikir gantiannya habuk sambahyang suhur. Sebab maita wala na sa inadlaw ini. Sebab wala kimudan pag kinsul pagsambahyang ko subuh, wala siya simah na sa kami sopa ma subuh ini. Wala na sa para subuh ini. Sumagawa na sa siya qada para sing kahapon. Intisum subuh ini wala na sa waktu yon suma nahinang siya qada para waktu kahapon. Sebab wala na nahinang syarat sarang tanganiya qada. Nasahin ka daw si alim ini diumog na mo. Di tayanong sila wajib. Di demikian dita sila yanong sunnah. Sumakawa, baitaan ta sila sin puasin sambahyang Jumaat apabila sah din sambahyang wala nila sambahyang zuhur. Bang continue rin sambahyang nila asal dalawang kamaturan to yung di siya magsasambahyang 5 waktu. Apabila siya simambayang zuhur puasin sambahyang Jumaat ito, bisan wala siya na kaniya kada, mamilang siya kada. Misan na kumanhambuking makada, wala problema. Kasumakawa, al-asil, hakahawabuan niya, yung pagtapiluhul, wairuun. Apabila sa aking pagjumaat mo, di nakaw ka lang yan, magsambayan pagluhul. Wallahu a'lam bishawab. Allah